luke chapter 15 verse 7 i say unto you that likewise joy shall be in heaven over one sinner that repenteth more than over ninety and nine just persons which need no repentance and in verse 10 it also says likewise i say unto you there is joy in the presence of the angels of god over one sinner that repented. So, joy in heaven. There is joy in heaven. Sumasaya ang mga anghel sa langit. At syempre, kung masaya ang, ang, ang anghel sa langit, masaya din ang Panginoon. Masaya din ang uh, uh, mga saints. No? So, ang ang mga tao kasi, ang mga... Ang population kasi ng langit ay first of all, ando ng Panginoong Diyos. Pangalawa, andoon yung mga special beasts. Tatawag special beasts, special creatures. No? Na laging ang trabaho ay hindi umaalis yun sa harap ng Diyos kundi mag-worship lang sa Kanya. Walang ginawa day and night kundi mag-worship. Tapos, andoon din ang Uh, mga angels, yung elect angels na tinatawag, angels which which kept their first estate, yung hindi nada, nadala ng uh, kaaway, ay andun sila, ready to do God's bidding. At yan po ay maraming rango yan. No? Maraming rango yan at maraming iba-ibang uh, uh, bahagdan nang uh, layo sa Panginoon. Merong angels which are always in the face of God, angels which are always around the throne, angel mighty angels which are sent to uh, to earth to minister to the elect. So iba-iba po 'yon. May kanya-kanya silang papel. At uh, then there are the spirits of the saints. Ang tanging tao na nandun ay ang ating Panginoong sa Kristo. Siya ay nagkatawang uh, tao, namatay at nabuhay na muli. So, siya lang ang uh, mayroong katawan na nandun. Uh, others are waiting for the resurrection. At uh, kung meron tayong mga kilala na mga namatay na, kagaya ng mga apostles, kagaya ng mga missionaries, ng mga kilala natin na namatay na, no? ay andun sila in spirit, hindi pa in body. Pero they can enjoy heaven. Uh, they can uh, uh, identify what's happening in heaven. Ngayon, pag sinabi rito na I say unto you that likewise joy shall be in heaven over one sinner that repented more than over ninety and nine just persons which need no repentance. Ang ibig po sabihin ay yung may mga tao kasi sinner eh, no? So merong mga tao na hindi kailangan ng repentance. Sino 'yon? E eh, 'di yung mga ligtas na. This is talking about salvation. Pagka ikaw ay saved na, hindi mo na kailangan magrepent para makuha mo yung justification. That is only one time. You don't keep on uh, asking the Lord na ikaw ay iligtas kapag ligtas ka na. Okay? So, kung ikaw ay doubt ka pa sa kaligtasan mo, and then that's the time, isettle mo na yan. Di ba? Sasabi mo, Lord, hanggang ngayon, doubt pa ako kung save ba talaga ako o hindi. So, Lord, I would like to settle this issue in my soul once and for all. Please, if I have not Uh, truly understood you in the past, kung hindi pa kita pala lubusang kilala, ngayon po, hinihingi ko na ako ay iligtas mo. Ngayon po, il, ay hinihingi ko na ako ay bigyan mo ng buhay na walang hanggan. At ako ay nagtitiwala na sa pamamagitan ng paghingi kong ito, ay binigay mo na nga ito because you never break your promise. Ganun lang po kasimple yun. Kung meron kang doubt. You don't need to uh, postpone it. You just need to ask for the Lord to give it and He will give it to you. Sabi niya, lagi nating sinasabi, no? Him that cometh to me, I will in no wise cast out. Basta may lumapit sa akin para maligtas, hindi ko tinataboy. Kaya lumapit ka kung hindi mo pa naranasan ang tunay na kaligtasan. Kung napasama ka lang sa mga baptist, napasama ka lang sa uh, naitulak ka lang kaya ka na-baptize or uh, nakita mo lang ng masaya dito, napadalo ka lang, tapos uh, identity mo. Pero ngayon nakikita mo na ang tunay palang kaligtasan ay yung si Kristo ay nasa puso, ang Holy Spirit ay nasa puso. If anyone have not the Spirit of Christ, he is none of his. And you think you don't have the Spirit of Christ, then settle it now. And there will be joy in heaven over one sinner, over you, if you repent this day. So, pagka ganon, ang ibig sabihin, tingnan niyo implications niya, ano, no? There is joy in heaven over one sinner, that repented uh over 19 and 9 just persons which need no repentance. Sabihin na natin dito ay lahat niligtas na ng Panginoon, no? So okay na kayo. Pero may isa na napasama sa atin, tapos ngayon lang tumanggap, ngayon lang naligtas doon sa pag-attend natin, 99 tayo, ma-attend tayo regularly, masaya. Masaya tayo at natupuri ang Panginoon. Pero doon sa isa na doon niya lalaman sa araw na yon na siya ay wala pang kaligtasan at nagkaroon siya ng kaligtasan, nagkaroon ng joy in heaven. Yung, yung wala pang tumatanggap, Masamba lang tayo sabay-sabay. Okay, there is praise, there is satisfaction, there is worship. Pero sa isang tao na ligtas, there is joy. So what is the difference? Ibig sabihin, merong high and low points din sa langit. At nagre-respond din yan in time sa ating mga pag-ikot pag-ikot-ikot dito pag uh, pag uh, papagod dito pag uh, soul winning dito pag worship dito Merong response ang langit in time in real time kasabay, kasabay nila they are the, the heavenly host is observing through churches And whenever one soul repents, there is joy. At sabi pa rito sa second, uh, sabi verse 10, there is joy in the presence of the angels of God. Oh. So, yung mga, mga yung mga anghel mismo ay meron silang nararamdamang kakaibang saya sa mga mga nakikita nila na may nagtotoong niligtas At so, syempre, I believe na dinedeklara sa langit kung meron totoong naliligtas. Dito, may, pwede tayo ma-fake. Halimbawa, may nag-claim dito, ligtas na po ako. Gusto ko po magpabaptize, gusto ko mag-join. Maaring hindi joyful yun sa langit. Kasi hindi hindi declared na sa langit, ano? O, hindi naman natin malo, masasabi, hindi natin pwedeng paniwalaan na pati langit naloloko. Pwede ba 'yon? Na dito may magkukunyaring ring ligtas, mag, magpapabaptize or mag, -join sa church. Tapos yung langit nag enjoy pero yung pala hindi totoong ligtas. Hindi pwede, di ba? Iba ang iba ang realization nila ron. Alam nila kung merong true salvation na nangyari. There is a declaration in heaven. Pero dito, there is a declaration, but of course, we don't know the heart. But God knows the heart. So there is true joy in heaven over one sinner that truly repents. Yan ay magandang pag-isipan, ano? that there is joy in heaven. Tingnan nyo, nangyari na doon sa mga nakaraang joy in heaven. Sa so Job chapter 38, verse 6 to 7, ang sinabi, Whereupon are the, whereupon are the foundations thereof fastened? Or who laid the cornerstone thereof? When the morning stars sang together, and all the sons of God shouted for joy. So, kailan ito nangyari? When the foundations, nung ginagawa pa lang ang mundo, ayon sa book of Job, tinatanong ng Diyos si Job, Nandun ka ba? Alam mo ba nangyari? Alam mo ba yung kasiyahan ng langit, ng mga anghel? Ah, naintindihan mo ba? So pinapaliwanag niya kung gaano tayo kawalang alam sa mga uh, importanteng bagay. But what we can see here is that when the foundations of the earth were laid in the beginning of time, in the beginning of the universe, there were singing. The morning stars, which are the angels, sang together. So, maawit pala yung mga anghel, ano? At all the sons of God shouted for joy. So, that is the, pwede nating masabing first joy. Kasi nakita nila gaano katindi ang Panginoon, gaano ka, ka, kalakas gumuha sa isang iglap lang. Let there be light. And there was light. Sa isang iglap lang. And he made the stars also. Parang isang wasiwas lang. Andun lahat ng buong universe. Ganong katindi ang Panginoon. So, the sons of God shouted for joy. Wow! Tindi. Tindi ng Diyos natin. Hmm. So, that was the first joy. And, That is in heaven. Ibig sabihin may mga ba, may mga pagkakataon na nanonood lang sila. Hindi naman laging masayahan at sumisigaw eh. Di diba? Nanonood lang. Ano kaya gagawin susunod ng Panginoon? Pagkatapos may ginawa ang Panginoon, sisigaw sila. ma amaze And ganoon katindi yung kasiyahan ng la na sa langit ng mga angel pag may naliligtas. Kaya lagi tayong mag-invite. Lagi tayong mag-soul win, mag-witness. Lagi tayong moving forward so that there will be joy in heaven. Papasayahin mo ang Panginoon, mga anghel, saints at the church. Papasaya rin. Every time there is a sinner that repent, repents. Another thing, uh, sa Revelation 7.11, and all the angels, Revelation 7.11, ah, and all the angels stood round about the throne and about the elders and the four beasts and fell before the throne on their faces and worshiped God. O oh, yan, activity sa heaven yan. No? Sipin nyo Kung na-imagine nyo ba yung dinidescribe dito? Huh? There is a throne. Okay? There is a throne. Yung trono na yun, may nakaupo. Siyempre, hindi yung Panginoon. Pagkatapos, ano nangyari? All the angels stood round about the throne. Pinaligiran nila yung trono. Kung huh? baga, kung ito yung trono, nakapaligid yung mga anghel dyan. Millions and millions of angels around the throne. Kahit saan ka tumingin, kung may nakikita kang center point, kahit saan ka parang mga bulaklak, mga anghel. Wala kang makikita ng uh, space. Million, million ba naman yung anghel eh? So, they stood round about the throne. At ano pa? And they also stood about the elders and the four beasts. So nakapaligid din sila doon sa elders, 12, 24 elders and four beasts. At ano pang ginawa nila? After going around, they fell before the throne on their faces and worshipped God. So, what is the action? First of all, they stood, nakatayo. Lahat siya nakatayo. No? Habang lumilipad, habang nakalutang 'yan. No? Walang gravity doon sa langit eh. So nakalutang, nakatayo, nakapaligid. Tapos at one uh, signal, they fell down. Lahat sila ay nagbaho before God. worshiping God. So yung mukha nila ay nakadapa. Fell before their faces and worship God. Another is uh, another activity na ginagawa ng mga anghel ay sa Luke 16.22. And it came to pass, that the beggar died so this is the beggar and the beggar Lazarus and the rich man nung namatay si Lazarus ano nangyari? he was carried by the angels into Abraham's bosom the rich man also died and was buried so if we are to take this as a pattern every every time a True believer dies angels come and carry him his soul to paradise Abraham's bosom is as is another word for paradise and now paradise before paradise was in beneath the earth but now paradise is carried by the Lord Jesus Christ to heaven kaya Lahat ng mga kaluluwa ngayon ay umaakit sa langit. At yan pala ay sinusundo. Kaya pala may mga testimony, yung mga namamatay na malapit ng mamatay, nagsasabi, andyan na sila. Oh, may mga testimony gano'n. No? Yeah. Andyan na sila, sinusundo na ako. Ang saya! Yan. Tapos, pipikit niya yung mata mo, niya, tapos, tapos na, nakangiti. No? Samantalang yung walang walang Diyos, ayoko, ayoko pa pala Kasi impyerno nakikita niya eh. Oh, impyerno, darkness. No? So, yung pala yun. No? Totoong mga testimony. And what a great joy na sinusundo ka. No? So, ano kaya yun? Ano, merong isa sa atin, sabi, ayan, hey, sinusundo na ako. Huwag ka ng ganyan. <laughs> okay. So, may mga ministry nga ngayon na ano eh. Uh, habang naghihingalo yung isang saint, kinakantahan ng ano, yung mga kinakanta natin dito. There is joy in serving Jesus over the sunset mountains, yung mga ganon. So, maganda rin yun, no? Pag meron tayong may sakit uh, na kapatiran, ay uh, yun, isa yun sa mga pwede mong gawin habang nagbabantay. Uh, kanta ka lang, no? Tapos, pag ikaw yung may sakit, ba't mo ako kinakantahan? Iniisip mo, mamatay na ako, no? inlang <laughs> laang. Yung Suspicious yung mga misa. Okay. So this is what's happening in heaven. What's happening on earth when a soul is going to heaven. But if there is joy, there's also sadness sa langit. Kailan naman naging sadness ang langit? Kailangan na intindihan natin yun eh, no? hindi constant joy ang langit. Sometimes, joy stops. Kagaya ng Revelation 8.1, When he had opened the seventh seal, there was silence in heaven. So, tumigil yung joy. When they opened the seventh seal, bakit? Kasi, tribulation is coming on the earth, on the people on the earth. And included dyan yung mga nandun sa yung mga mananampalataya na hindi pa nasama sa rapture. No? Yung iba sa ibang mga baptist ngayon ay naniniwala na papasok tayo sa tribulation period. Okay? Basta ako, paniwala ko, Uh, rapture tayo or hindi tayo na, hindi tayo, ang totoo pala ay yung mapapasok tayo sa tribulation period, basta importante, handa tayo to meet the Lord in the air. Amen. importante. Hindi na, debate pa. Tapos sasabihin, hindi ka totoo save siguro kasi hindi ka niwala sa uh, papasok ka sa tribulation. Yung iba, masyadong mainit sa ganyan eh. No? Importante kapatid, whenever uh, the death comes, we will meet the Lord in the air. Amen. Are you ready? Are you serving the Lord? Yun lang yun eh. Diba? Eh, wala kang ginawa kundi magalit sa kapwa mo kristyano dahil di pareho pa na ng palataya nyo. Dinedebate mo nang dinedebate. E di, serving the Lord ba yun? Hmm. So, minsan, yun, mas, mas gusto natin yung mga mga maliliit na bagay kaysa doon sa malalaki. No? So, yun. There was silence in heaven about the space of half hour. Meron pang, ano, no? Meron pang time. Kalahating oras na walang joy. Oh. Ano pa? noong namatay ang Panginoon. In Luke 23, 44-45, And it was about the sixth hour, and there was darkness over all the earth until the ninth hour. So, three hours siya. Six hour to ninth hour. And the sun was darkened, and the veil of the temple was rent in the midst. Do you think ang saya, -saya ng langit nung namamatay ang Panginoon? No? even the sun was darkened for three hours. So, during the time na ang Panginoon ay namatay, siyempre malungkot dun sa langit. Kasi kita nila eh. Yan yung boss nila eh. Yan yung nakaupo sa trono eh. Tapos namatay. What kind of plan of god is this even the angels did not understand it no? so this is uh, a dark moment not only on earth but in heaven ganyan. and 2nd uh, peter 2.4 for if god spared not the angels that sinned but cast them down to hell and delivered them unto chains of darkness to be reserved unto judgment. And in Jude 6, And the angels which kept not their first estate, but left their own habitation, he had reserved in everlasting chains under darkness into the judgment of the great day. Isa yan sa mga kalungkutan sa langit. Pero mo, mga kasamahan mong anghel, biglang nagrebelde sa Panginoon. Pagkatapos sila itinapon, hindi na sila makalangit, hindi na sila tagalangit. Hindi masaya yun. Di ba? Hindi natin pwedeng sabihin na, oh, ano, oh, buti nga sa inyo. Just kasi ulo nyo eh. Hindi. Alungkot yun. No? So, God did not spare them. And, the, and the, that was the time na buo na yung population tapos na ang creation of angels. Tapos may mga nalagasan sila. Dahil nagrebelde. So those were the days, those were the times na may kalungkutan din sa langit. Pero Uh, masasabi natin na nagre-respond ang langit kung ano yung nangyayari. No? Kaya, let's bring joy to heaven by telling souls about Christ. And let's just deliver the message to people. Meron nga, pagkatas nitong anniversary natin, let's be busy. Or, first of all the children. No? Let's make July a, a children's day. Kasi karamihan sa mga churches niyan, DBBS time yan. So magkaroon din tayo ng uh, time na titingnan natin yung mga kabataan, yung mga, mga maliliit. Maaaring yan ng paraan upang yung mga magulang nila na nakapit kapitbahay natin pumunta rin dito. No? Mag magkaroon tayo ng uh, mga campaigns, mga programs. Pag-isipan natin, mag-suggest mag kayo, gumawa tayo ng mga paraan upang magkaroon ng joy sa kalangitan. Tayo po ay malangin.